But there's more. Dahil tinawag ho ako ng Panginoon for a major purpose. To guide the youth, help communities, and to bring others closer to Him. Kaya I take care of my health through proper diet, exercise, and MX3 capsule. I am ready to serve. Kasi para sa Panginoon, hindi lang ako fourth runner-up. First place ako sa puso niya. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. At magbago ang panahon, iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks, higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino, sa Metro Manila. Ito ang DCXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Oras 7:01. Narito na ang pinakamaiinit na kaganapan sa Pilipinas at sa buong mundo. RMN News Nationwide sa umaga, kasama ang inyong mga tagapagbalita, Professor Ricky Rosales at ang Mare ng Bayan, Mare Yao. Webbes na po tayo ngayon, ikalabing-isa ng Agosto 2022. Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide. Sabay na ho tayo ngayon napapakinggan sa RMN DCXL 558 sa Manila, sa 65 RMN Station Nationwide, maging sa WRMN New York, USA. Ayong buntad, good morning sa lahat ng ating mga Facebook Live at YouTube subscribers. Kami po ang inyong mga tagapagbalita ngayong umaga. Ako yung Professor ng Bayan, Ricky Rosales. At ako ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. At narito na ang ulo ng mainit na balita sa RMN News Nationwide. RMN News Nationwide. Headlines. Pag-i-import ng 300,000 metric tons ng asukal sa ating bansa, hindi pinayagan ni Pangulong Bongbong Marcos. Presyo ng puting sibuyas mahigit 400 pesos na. Department of Agriculture tiniyak na tutugunan ang problema sa kakulangan ng supply ng puting sibuyas. Pagbaba ng presyo ng petrolyo, inaasahang magtutuloy-tuloy na sa mga susunod na buwan ayon sa Department of Energy. Manibagong oil price rollback nakaamba naman sa susunod na linggo. Bagong suggested retail price para sa school supplies, inaasahang ilalabas ng DTI sa susunod na linggo. Department of Education naman, aminadong may kakulangan pa rin ng mga classrooms sa National Capital Region at CALABARZON. Bagong kaso ng COVID-19 sa bansa, bahagyang tumaas kahapon sa mahigit 3,000. COVID-19 growth rate naman sa NCR, bumaba sa 5% ayon sa Octa Research Group. Balita naman sa probinsya, mga nasawi dahil sa dengue sa Negros Occidental at Bacolod, pumalo na sa 26. Sa sports, tinaguri ang Asia's fastest women at sports icon na si Lydia De Vega. Tumanaw na matapos sa pakikipaglaban sa cancer. RMN News Nationwide. 7:04. Detalye po ng mga balita. Hindi pinayagan ni Pangulong Bongbong Marcos na mag-import ang ating bansa ng 300,000 metric tons ng asukal. Sabi ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles, ginawa ito ng Pangulo bilang chairperson ng Sugar Regulatory Board. Itinanggi rin ni Angeles sa mga kumakalat sa social media na may pinirmahan ng Pangulo na kautosang pumapayag ito sa pag-i-import ng asukal. Bago yan, inihayag ni Department of Agriculture Undersecretary Christine Evangelista na nangangailangan ng Pilipinas na mag-import ng 300,000 metriko tonelada ng asukal para mapababa ang presyo nito sa merkado na umabot na ngayon sa mahigit 100 piso kada kilo. Nagkaroon niya ng kakulangan ng supply sa bansa dahil sa pananalasa ng bagyong Udet na sumira sa taniman ng mga tubo. Ikinatuwa naman ang grupo ng mga magsasakang desisyon ng Pangulo na hindi bumili ng asukal sa ibang bansa. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura, kay Executive Director Jason Cainglet, dahil dito ay inaasahang lalakas ang produksyon ng local sugar industry. Iriyak din ang grupo na magkakaroon ng mas maraming supply ng asukal sa bansa ngayong nagsisimula na ang anihan ng tubo. Tiniyak ng Department of Agriculture na gumagawa na sila ng hakbang upang matugunan ang problema sa kakulangan sa supply ng puting sibuyas. Ito'y makaraang umabot na sa mahigit 400 piso ang presyo ng kada kilo ng puting sibuyas sa ilang mga pamilihan dahil sa kakulangan ng supply. Sabi ni DA Undersecretary Christine Evangelista, bukod kasi sa mataas na presyo ng langis at mga pataba, ay nagmahal din ang presyo ng mga buto na ginagamit sa pagtatanim ng mga puting sibuyas. Ikinokonsidera naman ng DA na mag-import ng white onions para mapuna ng demand, pero inaalam pa kung gaano karami ang aangkatin at kung hanggang kailan ito gagawin. Ito'y upang hindi sumabay ang pagpasok ng imported na sibuyas sa harvest season ng mga magsasaka na maaari namang magdulot ng oversupply. Sa ngayon, pulang sibuyas na lamang ang madalas na nakikita sa mga palengke na nagkakahalaga naman ng mahigit 100 piso kada kilo. Ilalabas po ng Department of Trade and Industry ang desisyon kaugnay sa hirit ng mga manufacturer na taas presyo sa ilang produkto sa mga susunod na linggo. Sabi ni Trade Undersecretary Ruth Castelo, sa ngayon ay malapit nang matapos ang mga pag-aaral sa mga price hike petition ng manufacturers, kabilang sa mga produktong inihihirit ng manufacturer na itaas, yung mga dilatang karne, noodles, tinapay, kape at gatas. Sa kabila niyan, sinabi ni Castelo na hindi lahat ng hirit na taas presyo ay mapagbibigyan. Marami tayong na-receive na requests from manufacturers simula po nung bago pa natin i-release yung SRP bulletin natin ng May 11. Hanggang ngayon po, tinatapos lang natin yung pag-aaral dito. Meron pong mga madedenay, meron din pong mga aaprubahan, depende po kasi dun sa presyo ng raw materials nila that are mostly imported. So dahil tumaas po rin yung presyo ng raw materials in the international market, kasama yung logistics or yung distribution cost nila pagdating dito, meron pong mga mapapayagan, bahagya na pagtaas at meron din pong mga hindi makapayagan. Si Trade and Industry USEC Ruth Castelo, kasabay nito ay nilinaw ni Castelo na kasalukuyan pa rin ginagamit ang suggested retail price na kanilang ipinalawas nitong May 11 para sa mga grocery store at supermarket. RMN News Nationwide. Presyo ng mga pangunahing bilihin, tiniyak ng DTI na hindi gagalaw kahit pa tumaas ang inflation rate. Hatid sa atin yan ni Rhea Mamogay. Rhea, kami. Walang mangyayaring pagtaas sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Tiniyak ito ng Department of Trade and Industry sa harap ng pagtaas ng inflation rate ng hanggang 6.4% itong buwan ng July mula 6.1% ng nakalipas na June. Sa laging handa briefing, sinabi ni DTI Undersecretary Ruth Castelo na existing ang May 11, 2022 suggested retail price bulletin. Ibig sabihin niya, hindi maring magtaas ng presyo sa mga pangunahing bilihin pero maring mas bumaba pa ang presyo mula sa SRP bulletin. Giit ni Castelo, hanggat hindi sila naglalabas ng panibagong bulletin ay walang magbabago sa mga presyo. Tiniyak ni Castelo na tuloy ang kanilang enforcement sa mga supermarkets at groceries na hindi sumusunod sa SRP bulletin. Nilinaw naman ni Castelo na hindi sakop ng SRP bulletin ang mga convenience store, mga maliliit na tindahan at sari-sari stores. Kaya payo ni Castelo sa mga supermarket at groceries mamili para makatipid. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman, Rhea Mamogay, Tapak RMN. Maraming salamat, Rhea Mamogay. RMN News Nationwide. Oras Nationwide, 7 na minuto na ho nakalipas sa alas 7, 7:09. Inaasahang magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo hanggang sa mga susunod na buwan. Sa organizational meeting ng Senate Committee on Energy, sinabi ni Energy Secretary Rafael Lotilla, wala pang indikasyon na muling aakyat ang presyo ng langis, batay na rin sa forecast ng Development Budget Coordination Committee. On the oil price forecast, Senator, we would have to go by the forecast of the Development Budget Coordination Committee, which is in the macroeconomic forecast, the basis for the budget. And I think, if I'm not mistaken, they have set it around, oil prices are on the decline, and I think they set it at around, what, $70 or $60 per barrel. I will get back to you on the exact numbers of the assumption by the DBCC. But generally, we agree with it's on the decline. Si Energy Secretary Rafael Lotilla sa kasalukuyan naglalaro sa $90 o halos 5,000 pesos ang presyo ng kada barilis ng langis sa pandaigdigang merkado. Samantala, posibleng magkaroon uli ng rollback sa presyo ng petrolyo sa susunod na linggo batay sa unang 3 araw na trading sa world market. Nagit 3 piso na kasing binagsak sa presyo ng kada litro ng imported na diesel at kerosene, habang piso naman sa gasolina. Dito lamang Martes, nagpatupad ng mahigit 2 pisong oil price rollback ang mga oil company. RMN News Nationwide. Magbibigay ng libreng sakay ang Light Rail Transit 2 or LRT2 sa mga estudyante simula sa August 22 kasabay ng pagsimula o pagsisimula ng pasukan. Ayon kay LRTA Administrator Attorney Hernando Cabrera, layo nitong maibsan ang pasanin ng mga estudyante at makatipid sa gastos. Maaring i-avail ang libreng sakay sa pamamagitan ng papapakita ng kanilang ID or student ID or proof of enrollment sa ticketing staff. Tatagal ang libreng sakay sa LRT2 para sa mga estudyante hanggang November 5. Alam ko, pati MRT. Unang in-announce yan eh. LRT2 tsaka MRT. Pinatanggal. PNR, pati PNR, railways. 7:11 at oras, muli pong bubuksan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mahigit 100 ruta sa Metro Manila bago ang pagbubukas ng klase sa August 22. Ayon kay LTFRB Chair Cheloy Grafiel, maaari nang mag-apply ng mga bagong prangkisa mga operator para makapasada sila sa mga dating ruta. Kaugnay nito, hinihintay na ng ahensya na maaprubahan ang rekomendasyon at dagdagan pa ang mga bumibiyaheng bus sa EDSA Carousel. Sa ngayon ay 2 linggong serbisyo na lamang ang hindi pa nababayaran sa mga bus operator na kalahok sa programang libreng sakay. Una lang tiniyak ng Department of Transportation na may sapat na pampublikong sasakyan para po sa mga estudyante bago ang pagbabalik ng face-to-face classes sa Nobyembre. Inaasahang ilalabas na ng Department of Trade and Industry ang suggested retail price para sa iba't ibang school supplies sa susunod na linggo. Ayon kay Trade Undersecretary Ruth Castelo, ito ay para magkaroon ng gabay ang mga consumers na mamimili ng school supplies bago ang pasukan sa August 22. Paglilinaw pa ni Castelo, taon-taon silang naglalabas ng bagong SRP para sa school supplies maliban na lang sa noong nakalipas na 2 taon na kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Sa ilang pangunahing bilihan naman o pinagbibilhan ng mga school supplies, tumaas pa ang presyo nito ilang linggo bago ang pagbubukas ng mga klase. Sa Divisoria sa Maynila, mula sa dating 120 ay nasa 140 na hanggang 150 ang presyo ngayon ng spiral notebook, habang 140 naman ang notebook na may mga tahi. 85 pesos naman ang isang kahon ng lapis na tumaas ng 10 piso. Samantala, nasa 160 na ngayon ang presyo ng bond paper mula sa dating 145. Oras muna, 13 minuto na ho nakalipas sa alas 7, 7:13, inihayag ng Department of Education na mayroon pa rin kakulangan ng mga silid-aralan sa ilang eskwelahan sa National Capital Region at Calabarzon. Sa pulong balitaan, sinabi ni DepEd Spokesperson Attorney Michael Puan na ito'y dahil sa maraming bilang ng mga estudyante. Dahil dito'y pinag-aaralan ng DepEd na magpatupad ng 2 hanggang 3 shifts at blended learning upang maiwasan ang overcrowding ng mga estudyante sa bawat classroom. May mga schools na reported na mga 68 students pa per classroom. So ang unang strategy po natin dyan is really to implement shifting schedule sa kanila. Hopefully mga 2 shifts lang. Kung hindi talaga kaya, then doon tayo magtatatlo. But right now, yun yung iniisip po naming strategy dyan. Shifting para kahit po na overcrowd, hindi maiwasan natin yung overcrowded para as much as possible meron pa rin physical distancing yung mga bata. And then of course, there's always the option of blended learning. Yan po ang mga on the ground, yan po ang ginagawa na ngayon to identify mismo yung schools na kailangan mag-shifting or kailangan mag-blended learning. And also, together with the LGU, to see if they could lend us yung mga temporary learning spaces na available na po ngayon, like covered courts, para po maiwasan yung overcrowded. Si Attorney Michael Powa, tagapagsalita ng DepEd. Sa Lunes, maglulunsad din ang DepEd ng Oplan Balik Eskwela Command Center para matiyak ang maayos na pagbabalik ng face-to-face classes sa ating bansa. Hanggang kahapon po ay umabot na sa mahigit 18 milyong mag-aaral ang nakapag-enroll na sa pribado at pampublikong paaralan. Mahigit 28.6 milyon na mag-aaral naman ang kanilang inaasahang enrollees ngayong darating na school year. Iginiit ng Department of Education na masyado pang maaga para sabihin na mayroong anomalya sa pagbili ng laptop para sa mga guro noong nakalipas na administrasyon. Sa pulong balitaan, sinabi ni DepEd spokesperson attorney Michael Puan na kasalukuyang pang gumugulong ang investigasyon hinggil dito. Sa ngayon, pinoproseso na ng DepEd at ng Procurement Service ng Department of Budget and Management ang mga hinihinging dokumento or documentary requirement ng Commission on Audit. Pinatitingnan na rin ng DepEd kung pasok pa sa warranty period ang naturang mga laptop upang malaman kung maaari pa itong palitan ng supplier. Kailangan po natin ng documentation from PSDBM. And the new chief of PSDBM already said also that they are looking into it and we are coordinating with them po para po sa documentation. Kasi I'm sure yung mga prices po na to, it's supported by market survey, quotation, whatnot. So yun po yung hinihintay natin sa PSDBM, kung ano yung naging basihan noong presyo, as well as the technical specs. So, kailangan natin makuha yung documentation. It would be unfair for us to say something without the proper documentation in hand. Yan po si DepEd spokesperson attorney Michael Proa. Oras 7:16, 16 na minuto nakalipas sa alas 7. Inilabas na po ng Department of Budget and Management ang mahigit 1.5 billion pesos na pondo para sa 150,000 pamilya na naapektuhan ng pananalasa ng bagyong Odette noong nakaraang taon. Sa isang pahayag, sinabi ng DBM na 153,410 na pamilya ang makikinabang sa ipamamahaging 10,000 pisong ayuda na nakatira sa Eastern at Western Visayas, gayon din sa Northern Mindanao at Caraga Region. Makakatulungan nila ito sa pagpapagawa ng mga bahay na tuluyang nasira ng bagyo. Sabi ni DBM Secretary Amena Pangandaman, ang bawat Pilipino ay tinuturing na ligtas na lugar ang mga tahanan kung kaya't mahalaga ang pagkakaroon ng maayos na bahay. Ayon sa DBM, ang naturang pondo ay hiniling mismo ng Department of Social Welfare and Development noong August 2 at inilabas naman noong August 8. Bahagyang tumaas na naman ang kaso ng COVID-19 na naitala ng Department of Health kahapon. Umabot sa 3,181 ang bagong kaso kahapon ng mas mataas kumpara sa 2,618 noong Martes. Sa kabila nito, bumaba naman sa 36,035 ang mga aktibong kaso mula sa 36,666. Samantala, nasa 5% na lamang ang COVID-19 growth rate sa National Capital Region mula sa 14% na naitala noong nakaraang linggo. Ayon kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, posibleng maabot na rin ang NCR ang peak ng mga kaso sa susunod na linggo. Bago niyan, sinabi ni David na maaring umabot pa ng bare months ang nararanasang COVID-19 waves sa bansa. RMN COVID-19 Update. Magpapatupad po ng lockdown ang Senado at hindi muna tatanggap ng mga bisita sa loob ng 3 linggo. Yan ay makaraang 3 senador ang magpositibo sa COVID-19 sa loob lamang ng 1 linggo. Sina Senador Alan Peter Cayetano, Amy Marcos at Cinta Villar. Ay kay Senate President Juan Miguel Zubiri, epektibo ang guest lockdown simula sa Lunes, Agosto 15, habang limitado rin sa dalawang bawat ahensya o organisasyon ang papayagan po na dumalong resource persons. Kinakailangan din muna ng mga ito na magpakita ng negative na resulta ng RT-PCR test na kinuha 24 na oras bago ang kanilang pulong sa loob ng Senado. Tig-dalawa lamang din na miyembro ng staff ang papayagang isama ng bawat senador sa mga committee hearings at plenary sessions. Ayon kay Zubiri, bahagi lamang ito ng kanilang pag-iingat, lalo na't inaasahang maabot ng bansa ang peak ng mga kaso ng COVID-19 sa mga susunod na linggo. Hiniling ng Department of Health sa Kongreso na palawigin pa ang validity or bisa ng COVID-19 Vaccination Program Act. Ayon kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ito ay upang calamity dahil sa COVID-19. Bukod sa EUA, mawawala na rin ang tax exemptions, emergency procurements at mga panuntunan para sa price control. Idineklara ang state of calamity noong September 16, 2020 at nakatakdang matapos sa September 12 o halos 1 buwan mula ngayon. Kasunod nito, sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na pag-aaralan nila ang hiling ng DOH upang magkaroon pa rin ng kapangyarihan ng kagawaran na maipagpatuloy ang mga programa kontra COVID-19. RMN News Nationwide. Alas 7:20 na oras nationwide, 7:20. Kinumpirma naman ng Department of Transportation na itinalaga ni Pangulong Bongbong Marcos si Federico Canar Jr. bilang bagong General Manager ng Metro Rail Transit o MRT Line 3. Bukod kay Canar, itinalaga rin bilang Operations Director ng MRT3 si Engineer Oscar Bongon, habang napili naman bilang Assistant Secretary for Railways si Georgette Aquino. Pinangunahan ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang oath-taking ng mga opisyal. Samantala, kinumpirma naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang pagkakatalaga kay Overseas Workers Welfare Administration Deputy Administrator Arnel Ignacio bilang bagong administrator ng tanggapan. Ang kay Ignacio, malaking hamon ang pagkakatalaga sa kanya bilang bagong pinuno ng OWA. Nag-directed na rin ng ating Secretary to Sople ang BMW with OWA na attached agency, gawin natin, iparamdam na natin mabuti sa OSW Departamento. Kailangan ng BMW and OWA ay maramdaman nila na ito ay kanilang tahanan, sanktuaryo, at dito lagi sila may baka kausap at lagi may makikinig sa kanila na mapansin ako o ganyan, so napamunuan. Yun po si bagong OWA Administrator Arnel Ignacio sa interview ng RMN Manila. Ang pinalitan nitong si Hans Leo Kakdak naman ang isa sa bagong Undersecretary ng Department of Migrant Workers kasama ni dating POA Administrator Bernard Olalia. Sinimulan na ng bagong tatag na Department of Migrant Workers ang trabaho nito kahit wala pang pondo mula sa gobyerno. Kasi Kakdak, ito ay sa tulong ng Overseas Workers Welfare Administration na attached agency ng ahensya, gayon din ng mga absorb agency administration, International Labor Affairs Bureau ng DOLE, Office of the Undersecretary for Migrant Workers ng DFA, National Reintegration Center, National Maritime Polytechnic at Overseas Social Welfare attached ng DSWD. Una nang ipinatupad ng DMW sa OPLE ang One Repatriation Command Center at OFW Children's Circle. Target din ng ahensya na mapalawig ang pagbibigay ng proteksyon at reintegrasyon ng mga OFWs bago matapos ang taon. Samantala, 2023 pa, malalagyan ng budget ang DMW. Yun. RMN News Nationwide. Report muna tayo. Ang pamahalaan tiniyak ang kahandaan sa pagpapauwi ng refugees mula sa Taiwan. Detalye na balita mula kay Rajuman Conde Batak. Nakahanda ang gobyerno na magsagawa ng repatriation sa mga OFWs at tumanggap ng mga refugees sakaling tumindi ang tensyon sa Taiwan. Sa organizational meeting ng Senate, tiniyak ni Department of National Defense OIC Undersecretary Jose Faustino Jr. na may nakahanda na silang contingency plan sakaling lumala ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan. Ginagarantiyahan ni Faustino ang Senado na may nakahandang detalyado at may timeline ang kanilang plano para sa posibleng humanitarian crisis. Ang kanilang plano ay nakatuon sa paglikas ng 140,000 hanggang 150,000 ng mga Pilipinong nagtatrabaho at naninirahan sa Taiwan. Kasama rin sa pinaghahandaan ang pagtanggap ng mga refugees dahil ang Pilipinas ang pinakamalapit sa Taiwan. If tension will escalate, so we will be forced to repatriate our kababayan. Yes, sir. On our end, sa Defense Department, sir, we have a plan for that. A detailed plan on how we will conduct it. Tapos yung may timeline po. May timeline ito, sir, kung paano namin pinagagawin. We have prepared contingency if ever first scenario will happen. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Mancon de Batak, Tatak, RMN. Implementasyon ng no-contact apprehension policy pinasususpindi ni Congressman Robert Ace Barbers. Hatid sa atin yan ni Grace Mariano. Grace, kami. Iginiit ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers ang agarang pagsuspindi sa implementasyon ng No Contact Apprehension Policy o NCAP hanggat hindi nare-resolba ang mga issue ukol dito. Ayon kay Barbers, kailangan munang pag-aralang mabuti ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng Metro Manila Development Authority, Land Transportation Office at ilang lokal na pamahalaan sa Metro Manila na nagpapatupad ng NCAP. Katwiran ni Barbers, kailangan ng malalimang pag-review sa lahat ng kontrata o kasunduan kaugnay sa NCAP upang mabatid kung umaayon ito sa itinatakda ng konstitusyon. Tinukoy din ni Barbers ang samut-saring reklamo ng mga motorista laban sa NCAP. Diin ni Barbers, base sa mga reklamo ay mukhang sa halip na maging solusyon ang NCAP ay naghatid pa ng problema, naging pahirap sa mga motorista at naging ugat din ng korupsyon. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak Arimen. Thank you, Grace. Maya-maya. Sa ating pagbabalik sa balitang probinsya, mga nasawi dahil sa dengue sa Negros Occidental at Bacolod. Sa pagbabalik yan ng RMN News Nationwide. Barbers at sa 10 taon ng pagbibigay serbisyo publiko ng Andong ang Henry R. Caloy Scholarship Program na aagapay sa mga kabataan sa iba't ibang bahagi ng bansa na nais tuparin ang kanilang pangarap para makapag-aral. Ito ay sa pakikipagtulungan ng Dual Tech Training Center Foundation. Sa mga nais maging scholar at makapag-enroll, maaaring magrehistro sa dualtech.org.ph at sa tumulong, maaaring ipadalang inyong mga mensahe sa RMN Foundation Facebook page. Ating tuparin at bigyan ng pag-asa ang mga kabataan sa pag-abot ng kanilang mga pangarap. Maraming salamat po. Thank you so much. RMN News Nationwide. RMN Provincial Report. Mga nasawi dahil sa dengue sa Negros Occidental at Bacolod, bumalo na sa 26. Katali na balita mula kay Radjuman Albert Hiner ng RMN Bacolod. May 17 katao na ang namatay dahil sa dengue sa lalawigan ng Negros Occidental, habang 9 naman sa lungsod na Bacolod. Ayon sa Provincial Health Officer Dr. Ernil Tumimbang, umakyat na sa 956.63% ang kasalukuyang kaso ikumpara na nakaraang taon. Pero pagklaro ni Tumimbang na wala pa sa epidemic threshold ang kaso dahil hindi pa umabot sa 1% ang indicator ng death rate. Ang Negros Occidental ang siyang naguguna sa buong Western Visayas sa kaso ng dengue. Samantala, nakarecord naman dengue sa lungsod ng Bacolod. Ayon sa Bacolod City Health Office, pinakauling namatay ang 69 anyos na matandang lalaki mula sa barangay Takuling. Umakyat naman sa 212 pesos sa lungsod, ikumpara sa 157% na nakaraang taon sa kaparehong period kung saan 2 lang ang namatay. Kasama mo sa DYHB Bacolod, Rajmand Albertinel, Tatak Karamen. 2 bata sa Pangasinan fish pond kung saan sila namimingwit. Bads Agtalaw, IFM Dagupan kami. Patay ang 2 minor nang tumalon sa fish pond na kinalang pinamimingwitan sa bayan ng Orbistondo sa lalawigan ng Pangasinan. Ang mga biktima, kasama ang ama ng isa sa mga ito, ay namimingwit sa isang fish pond sa barangay Pasibi West sa nasabing bayan nang hindi umano napansin ng ama na walod na pala ang 2 bata sa fish pond. Nagsagawa agad ang PNP ng search and rescue operation. Matapos matanggap ang ulat at kalaunan ay natagpuan ang 2. Isinugod pang may ito sa pinakamalapit na pagamutan, subalit tinilikang dedo na rival. Napagalaman na sa fish pond kung saan tumalon ang 2 ay umaabot sa 10 talampakan ng lalim ng tubig at hindi marunong lumangoy ang mga ito. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, Radyo